Hello and welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng pork dinuguan with manggang hilaw. And here are the following ingredients. Ang ating first step, itong ating mangga, balatan lang natin. Yung kalahati, ipipuree natin. Yung kalahati, i-cube natin. Yung isang pisngi ng mangga, ito, at saka yung buto, ipipuree natin. We'll set this aside. Ang ating next step dito sa ating pan, magpainit lang tayo ng oil, magigisa tayo. By the way, itong ating dugo, kuha lang tayo ng 1 tablespoon ng vinegar. Ilagay lang natin dito, haluin natin. And then we'll set this aside. Okay, mainit na yung ating oil. Igisa na natin yung garlic. Yung ating sibuyas. Lalambutin lang natin to. Sasama ko na rin yung ginger, pantanggal ng lansa. Malambot na yung ating sibuyas. Ilalagay na natin yung ating pork. Gigisa lang natin to at ipapa-brown. Yan, gisang-gisa na yung ating pork. Ilalagay natin yung natitirang vinegar. Pero hindi natin nahaluin to. Hintayin muna natin siyang kumulo for about 2 minutes. Hanggang sa mag-evaporate yung amoy ng vinegar. Para hindi makukurta yung ating suka. Ayan, after 2 minutes, haluin na natin. I-add natin yung ating konting water. At yung dugo. Haluin lang natin. Okay. Simmer lang natin to for about 10 minutes. And after 10 minutes, pwede na nating ilagay yung mince or yung dinurog nating manggang hilaw. So, magdadagdag siya ng ekstrang asim sa ating dinuguan. Ilalagay ko na rin yung brown sugar. Season na natin ng salt. Adjust nyo na lang according to your taste. Pepper. Yung ating bay leaves. Then, haluin lang natin to. Kung gusto nyo na medyo maraming sauce or sarsa, yung inyong dinuguan, pwede pa kayo mag-add ng konti pang water. Sama ko na rin yung sili. Taba. Takpan lang natin to. I-simmer natin to for about 30 minutes hanggang sa lumambot yung ating pork. After 30 minutes, luto na yung ating pork. I-add na natin ngayon yung mango cubes. Haluin lang natin to. And we will continue to simmer this for another 10 minutes. Yan, malambot na yung ating pork. At nasa sa inyo na yun kung gusto nyo ng medyo maraming sauce or kung gusto nyo patuyuin pa, pwede pa.
Ako okay na ito sa akin ganitong may sauce. O transfer na natin siya sa ating serving plate. At ready to serve. Ito na ang ating pork dinuguan with manggang hilaw. Sana magustuhan niyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to give us a thumbs up and subscribe to my channel. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.